Hello mga mamshis! Welcome back to my YouTube channel. Today, gagawa naman tayo ng Milo ice cream. Madami akong videos na napanood about Milo ice cream na super tipid and napakasarap daw. Kaya, susubukan naman natin gumawa para sa mga bata. So, ano pang hinihintay natin? Let's do this! So, ito na ang ating mga kakailangan. Hand mixer, condensed milk, depende sa inyo kung anong brand, and Nestle cream, depende rin sa inyo. Then, Milo na naka-sachet, depende rin sa inyo kung gaano karami ang gagamitin nyo. Tsaka, containers na paglalagyan natin, and then, mixing bowl, mixing bowl, mixing bowl. So, ang una natin gagawin ay ilagay natin ang Nestle cream. Sunod ang condensed milk. Depende sa inyo kung gaano karami. Ako ilalagay ko lahat para matamis. Gustong gusto ng mga bata. Saka natin imimix na. Mix na natin. So, after 15 minutes ko na hinand-mix, ito na yung naging kalakasan. Ayan. So, medyo malapot-lapot na siya. Ayan. So, ang next natin gagawin ay ilagay ang ating Milo. Sige. Lagyan natin. Lagyan na mag-video. Saka natin halu-haluin. Ayan. Mukhang masarap na. Malapit na. So, after nating mamix lahat, ilagay na natin sa container. Ice cream. Lalagyan na natin ito sa ref. So, ilalagay na natin ito sa ref and titignan natin bukas kung ano magiging result. The next day.
Thank you for watching, and kung gusto nyo pa ng iba pang mga DIY and easy tipid tips, just comment down below. And don't forget to like, comment, subscribe, and share my videos.